Naalala ko lang, partner, merong doorbell, ganyan yung sound. Totoo, may binibenta online. Baka Kasi hindi magising yung tao sa ano. Hindi yun, partner, yung gusto mo lang namang magbukas ng pinto. Bakit parang nagdrama ka? may kaka ano lang kasi sa akin, tag sa TikTok. Tapos parang yan yung itong background music. Yan. In fairness sa branding ng Mahiwagang Burnay, umabot hanggang doorbell. Kaya nga, sabi niya, Mahiwagang Burnay feels. Tapos sabi ko, bakit parang doorbell yung ina-anich ni Tay? Tapos yun nga, doorbell, partner. So pag nag-doorbell ka, yan yung tunog. O, imagine mo, pakinggan mo, pakinggan nyo po, mga kabisyo. Di ba ang lungkot? Oo, tsaka parang yung mga tao sa loob ng bahay mahihimlay. Pag narinig yung tunog, di ba yung normally, or usually yung mga doorbell, yung maingay, nakakagulat. Yung doorbell sa bahay, pag tumunog yun, yung mga aso nagtatahulan. Correct. Ito, yung mga aso makakatulog. Tsaka parang papunta na talaga sa kabilang buhay yun. Yung tipo maupo ka lang sa sofa, tapos may nag-doorbell, makakatulog ka. Yung tipong kapag ka broken-hearted ka, tapos may nag-doorbell, tapos yun yung tunog, iiyak ka lalo. Kakaiba. Nakakaloka talaga. Anyway, eto na. Dear Nicole and Chris, wag niyo na po akong itago sa kahit anong pangalan dahil baka hindi ako mahanap ng taong pinag-aalayan ko ng sulat ko. Yan ang matapang! Hindi nagtatago. Ayan. Tama. Gusto ko sanang Joe Ganda, pero yung ganda na lang siguro ang itago nyo. Total, hindi ko rin naman siya mahanap sa sarili ko. In short, tawagin nyo na lang akong Joe. Mula ako sa lupain ng taglamig kung saan maraming barrel man, peanut brittle, sayote, at souvenir na sa podcast lang pwedeng pag-usapan. Isa po akong half Filipino at half Filipina. Hindi ako out sa nakakarami, so ito na siguro ang National Coming Out Day ko. Wow naman, Joe, we're so happy to share this National Coming Out Day for you. Itong breakout day. Oo, ito talaga yung paglabas mo sa closet finally. Tambalanisan niyo po ako since 2008. Kasambahay pa lang ako then, and until now that I'm already an executive, nakikinig pa rin ako sa inyo. Tulad na marami, isa ako sa mga taong iniaasa ang love life sa hiwagang dulot ng algorithm ng online dating app. 2019 na makilala ko si Luis. Kabaro ko siya, but he lives in a very wide walk-in closet. Alam nyo na, kloseta siguro dahil conservative ang parents. He ticks all my boxes. Parang module, complete with answers and dance steps. Perfect! He was 10 years older than I. Napakapasensyoso at napakabait. He is a behavioral therapist at may sarili siyang clinic. Ay, taray. Anong job ng jowa mo? Behavioral therapist. Yabang. Para nakakabuli sabihin. Oo, parang yung mga shala lang yung kaya magbanggit. True. Di ba parang, ano yung mga work ng mga jowa nyo? Di ba? Isa, doktor. Isa, call center agent. Yan. Ganun. Tapos naghihintay ka ng moment mo. Ikaw, behavioral therapist. Taray! Dapat mabanggit mo yun na maayos para kabugera ka. Yes. Hindi pwede magkabalitan yung B at saka V. Oo. Diba? Diba yung abiyabang yan mo, behavioral. Behavioral. Ano, dyan. Behavioral therapist. Arte-arte mo. Napagbali-baliktad mo naman ang B at V at P at F. Anyways, ayun na nga. He was 10 years older than I. Napakapasensyoso at mabait. He is a behavioral therapist at may sarili siyang clinic. Luis understands the complexity and the demands of my work, and he would always say that he was just around waiting. Masipag siyang tumawag at mag-message dahil malayo kami sa isa't isa. Nung makilala ko si Luis, marami na ring advancement sa career ko. When my big boss from the UK went here,
na-promote akong CEO at president ng company. Ay, ito yung mga friends Ano ba natin. yan? What Big alright? time naman. Yayamanin! Yayamanin in the house! Okay. CEO, CEO partner. at president ng company. Oh. Naging mas lalo Big akong time. busy because we expanded. O tari, nag-expand pa. Nako. We expanded and umabot sa 600 employees ang naging responsibilidad ko. Kasama pa ang matinding pressure sa mga deadlines. Ay, ang taray nung 600 employees. 'Di ba? Ako nga Laking 20 kumpanya. employees lang handle ko. Sakit na ng brain ko. It takes 600 employees. Malaking kumpanya, partner. Siyempre, sabi niya, naging responsibilidad ko kasama ang matinding pressure ng mga deadlines. Simula noon, hindi ko na nasasagot ang mga messages ni Luis. I was unable to answer video calls as well. Kung tutuusin, may time naman ako lalo na sa gabi. I think the real reason is, natakot ako. I have always thought na hindi pwedeng swerte na ako sa love life at sa career. Sabi ko nga, hindi lang ako ang anak ng Diyos. I was afraid to lose both of them, so I chose work. I ghosted Luis. Ayoko mawala ang lahat ng pinaghirapan ko ng ilang taon. I started working at the age of 10 at napagdaanan ko na ang lahat ng klase ng work para sa family ko. When my boss left, isang malaking realization ang pumukol sa akin. Hindi ko pala kailangang matakot. God was not making me choose. Ako lang ang nag-iisip nun. Minsan talaga, we are the ones making our own ghosts. God was trying to tell me that I deserve to be happy. I deserve to be loved. I deserve not just the ordinary love, but the unconditional love. Luis gave me that unconditional love, patience, and trust. I have been messaging him, hoping na sana sumagot siya. But I think he already blocked me. I think I deserve it because nasaktan ko siya. Alam ko nakikinig siya ngayon, Nicole and Chris, dahil tambalanista din siya. Sana mabasa mo ito, Nicole, kasi hindi naman nagbabasa si Chris ng mga sulat. Bakit nga ba hindi ko pa narinig si Chris magbasa ng sulat? Okay naman po si Chris magbasa, Joe. Kaya lang kasi, malabo kasi yung mata niya, nawawala Oo. siya eh. Tsaka nawawala siya in somewhere. Nagja-jump po ako from one paragraph to another. Gusto mo yun, putol na yung kwento mo. Gusto mo yung nagkahiwalay ka tapos bigla kayo nagkabalikan. Kasi next page na agad yung nabasa ni Tsuper. Gusto mo yon, Joe. Yung totoo. May iba yung kwento. Oo. Ako dagdag-bawas din ako. Pag tinatamad siya basahin yung isa, hindi niya mabasahin yun. Dadagdagan niya na lang. O gusto mo pa ba, Joe? Bakit nga ba hindi ko pa narinig si Chris magbasa ng sulat? Anyways, Luis, alam kong kulang ang alpabetong Pilipino para maipaliwanag ko ang lahat. I hope that one day, I can express my love and appreciation to you. Nag-decide ang boss ko to expand the operations of the company to where Luis is living. I have decided to move there next year. I hope magtagpo kami doon soon. Kapag pwede na, dadalawin ko kayo at magdadala ako ng souvenir na pang podcast lang pwedeng pag-usapan. Mamili lang kayo kung yung pocket edition or pang altar or both. Magmamahal muli, Joe. Alam mo, Joe, dahil cute na cute ako sa'yo, this will be in our podcast. Kailangan makarating ito ng podcast, partner, dahil kailangan makarating yung mensahe mo kay Luis. We will make everything possible, 'di ba? Na posible, 'di ba? Para lamang makarating ang mensaheng ito
kay Luis. Kasi sa Ayan. podcast, pwede mo Pwede siyang... mong i-replay. Pwede mong ulit-ulitin, Correct. i-record mo, i-share mo kung gusto mo, Tama. parating sa kanya. Hanggang makarating, di ba? Actually, nasa Facebook Live din naman tayo ng Love Radio Manila ngayon. Yes. So, hello sa iyo, Joe. And sa iyong future love life na si Luis. Ayan ha, mag-manifest na tayo. Total naman sinabi mo na you deserve to be loved. Alam mo, totoo yung sinabi mo, Joe, na sometimes we really just make our own ghosts. Actually, problema talaga nating matatalino yan. Natin! Sumali! Kasi yung mga matatalinong tao, usually, they are the overthinkers. Feeling ko lang ha. Kasi parang masyadong ginagamit yung utak. Ang advance na ng isip. Samantalang, ito lang naman yun simplehan lang natin. Hindi ko naman sinasabing yung mga simpleng mag-isip ay hindi matatalino. Hindi po. Huwag sensitive ha. Baka sensitive naman kayo dyan. Porque ayoko i-complicate ang life ko, hindi ako agad matalino. Hindi ganon. Kaya lang minsan, issue yan ng mga yung mga overthinkers, yung mga worriers, minsan feeling ko issue yan ng mga masyadong nag-iisip. At Correct. dahil nag-iisip, Ako, agree ako. brainy. Feeling ko lang, ganun. Kasi yung totoo yun yung parang may mga gumagalaw sa isip. Na kahit natutulog ka, gusto niyang mag-function na mag-function. Oo, correct. Unlike yung mga kagaya naming simplihan lang, di ba pag tulog ka. Tulog. Correct. Kakain lang. Hindi yung kumakain ka tapos iniisip mo na kaagad. Oo, diba? May mga ganun. And actually, hindi mo naman masisisi yung sarili mo kung ganun ka. Especially, sabi mo nga, Joe, you've been through so much. You've entered different kinds of jobs since the age of 10. Sabi mo nga, tambalanista ka since 2008, kasambahay ka pa lang noon. Diba? Isipin mo, years later, diba, kami eto pa rin, ikaw CEO na, di ikaw na bakla. Bakla ka ng taon, ha? Grabe ka! Palavan na palavan. Nakakatuwa para sa aming tambalan. Yes, Yes. nakaka-proud yung makarinig ng ganyang klase ng kwento. Correct. And syempre, kami din natutuwa, 'di ba? Ang mga listeners talaga namin, hindi lang basta-basta na at talagang coming from all walks of life. Yes. 'Di ba? May mga sunog baga. Yes. May mga nagtutulak, may droga, charet. May gumagamit. Hindi nagtutulak pero gumagamit. Charet! Charet lang, chareret. Yan, ganyan. Tapos diba? may CEO, diba? May president ng company. And ako para sa akin, isa din sa mga magagandang mapupulot dito sa kwento mo, Joe, is that yung situation now, it will change. So, I'm sure noong 2008, hindi mo maiisip, pwede manifest mo na, pero hindi mo maiisip na pwedeng magkatotoo na maging CEO ka ng isang company. But it's Sino pwede pala, mag-aakala, no? Diba? Na dati At alam kang, mo, ito lang ang ginagawa mo, tapos biglang CEO ka, taga-mando ka na. Parang, punasan mo yung laway ko. Tumulo siya. May ketchup ako sa pisngi. Yan, diba? Pakipunasan mo nga may siya. May kilala kong ganyan, partner. So, sobrang yaman niya na parang nag-hire siya ng mga tao para hawiin yung hair niya. Seryoso. No, I joke not. Nakita ko talaga ite. Na parang may tinawag siya. Tapos yung tinawag niya, baka naman nung that time, nakaposas kasi siya. Nahuli pala ng polis. Nabagahan siya pala. Hindi, partner. Kailangan manatili maganda yung hair. Hindi, partner. Diba? Kailangan tagahawi. Nasa event niya. Okay. So may tinawag siya, parang nag-raise siya ng hand. Tinawag niyang ganon. Tapos yung tinawag niya, alam na yung gagawin, partner. Brinash yung hair. Ginanon, isang ganon lang, partner. Na gusto kong tanungin, magkano bayad sa'yo? Kasi kaya kong rin gawin yan for you. You know, sa sideline. Ganon. Nung nabanggit niya ngang CEO and president partner naisip ko talaga, malaki kita nito. Eto na, friendship na natin siya agad. Ano sinabi nga kahit ayaw mo, ay, nako. kakaibiganin ka namin. Ito na nga, partner, parang naliitan nga ako dun sa offer mo na souvenir lang sa Baguio. Kayo, akala mo sa amin, hindi makakabili niyan? Kaya namin bumili niyan. Ano sabi, offer niya? Peanut sabi brittle? Hindi, yung yung souvenir na barrel na sa podcast lang pwedeng pag-usapan. Yung kapag ka nilabas mo, magugulat ka, ay, pwede. Charet, gusto, ang tanong niya, kung gusto daw ba natin yung mini version nun o yung pang-altar, yung malaki. Ayaw, kaya din naman namin bilhin yan, Joe. Binili na kami ng mga namin, mga lolo na display matagal na, hindi pa nga nasisira. Kaya nga, so, wag na lang yun. Wag na yun. Strawberry Fields ang gusto ko. Hindi naman kami naniniwalang CEO the president ka. Hindi ka, strawberry lang din talaga. Kaya ko din bumili ng strawberry. Sa pagkakaalam ko, ang sweldo ng isang CEO... magkano? Sa pag-aaral mo sa pag-MBA mo, partner, magkano? Depende sa company. Kung 600 employees to, partner,
Mga magkano? Almost 1 million yan per month. Maliit. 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 Maliit pa. Kasi yung kakilala ko partner na Oo. CEO, 1.5 siya eh. Ang empleyado Ilang niya, empleyado? 300 lang. So times 2. So 3M. 3M. Almost 3M. Tapos ang isang ibibigay, buwan. ibibigay mo na sa amin, strawberry, tsaka souvenir sa Baguio. Utot mo, violet, joke. Huwag natin pag-usapan yung issues mo. Ang pag-usapan natin yung ibibigay mo sa amin. Ay, nako. Oh, diba? Alam mo, Milyonaryo, beke naman. Beke naman. Milyonaryo. Pero mga at least 1M yan. At least. Hindi ba baba yun? Hindi ba baba ng okay. Oo. Tapos 600 yung tao mo. Oo, maraming sobrang ano hina yan. nung 1 milyong isang mahina buwan. nga. Mahina Yes. talaga yung 1 milyon. Totoo. Tapos, ulitin ko lang ha. Ibibigay mo sa amin yung barrel sa Baguio. Parang feeling ko, afford mo ibigay sa amin yung yung ulo ng layon. Pwede mo ipatibag dalhin sa bahay namin. Correct, pwede. May kapangyarihan kang gawin yun. Mayaman ka eh. Mayabang ka eh. Grabe. Ay, nako. Charot lang. Charot lang. Oh, anyways, yun. Natutuwa lang kami na kasi meron kaming ganyang listener. At saka natutuwa kami with the way you, Nagkaroon ng pag-asa yung buhay namin. Sabi namin, yes, may mag-aangat na sa amin sa kahirapan. Ito na ang solusyon. May magpapautang na sa amin. At kapag pumunta tayo ng Baguio, hindi na kami pipila sa mga sa mga hotel. Tama. Lahat fully book. Kasi I'm sure, partner, mahina na 1M isang buwan, di ba? Oo. I'm sure may mansyon na yan doon. Baka nga may hotel na rin yan doon. Baka! Ano ba naman yung sa gaano ba naman? presidential suite kami, 3 days, 2 nights. Charot. Hindi ka na namin napag-usapan sa podcast na, Joe. Pero, wala lang. We like how you tell your story. We like your character. Ganun talaga. Yes. Like na like namin pag 1 million na Like na like talaga namin. Hindi kami nag-worry kahit mag-overtime. No. 1 million kita mo eh. Ano ito? Siyempre, doon na tayo sa kikita din kami. Charot! Let's see the deal. Let's see the deal. We're now friends. Alam mo, yung mga iba namin tambalanista, hanggang doon na lang sila, idols and fans. Sabi ng mga tambalanista natin, mga hayop kayo, mga manggagamit. Pero ikaw, umangat na tayo sa level na yon. Hindi mo na kailangang mag-itag pa yung di ba may mga Facebook pages na gano'n. Tag mo yung favorite mong, mention your celebrity, favorite celebrity na natin magre-reply. Hindi ka na, wag na doon. Kasi doon na tayo sa... Magkukusa na kami mag-message sa'yo. Mauna na kami. Gusto mo araw-araw pa eh. Batiin ka namin ng good morning eh. Basta alam mo na yun, Joe. Ay, naku, nakakaloka. Anyhow, Joe, alam mo na, ha? Wala na kaming papayo sa'yo. Wala kasi na. You know what to do. Alam mo You're naman the CEO. Correct. Diba? Alam mo naman CEO ka, hindi ka marunong magdesisyon. Ka-question na namin yung boss mo. Kami nasa rank and file lang. Ikaw CEO. You know what to do. Hindi, parang kakahiya naman. Nagbigay kami ng advice sa CEO. Ano ba? Wala na. Hindi na nakarating kay Luis yung message mo, 'di ba? Hindi, natutuwa lang din kami sa character mo and natutuwa lang din kami sa kwento ng buhay mo. Kaya nga 'di ba sabi ko, partner, yun yung ang ganda nung kwento niya na simula 10 years old kung ano-ano nang pinasukan niyang trabaho. 'Di ba? Tapos 2008 kasambahay, tapos ngayon president and CEO. Nakaka-proud siya, friend. Di ba pwedeng nakaka-proud lang? Kailangan may friend. With emphasis yung yung friend. Nakaka-proud ka, sis. Diba? Ganon. And yun nga yung katulad ng sinabi namin to end. Tuloy natin itong usapan na to sa podcast, no? Ang eksenang ito na minsan overthinkers tayo, ikinapapahamak natin yan eh. Simplihan lang natin yung pag-iisip kasi hindi mo naman alam yung mangyayari sa future eh. 'Di ba? Sabi nga, correct. You don't really know what's gonna happen 100%, 'di ba? Pero whatever it is, just take it and then grab it. And then 'di ba, along the way, you'll know how to handle it. Kasi 'di ba, ano yung pinag-iisip mo, Joe? Iniisip mo, hindi naman pwedeng ako lang ang anak ng Diyos, love life and career. Ganon.
Hindi naman talaga, pero may mga taong ganun ha. Correct. Bongga na ang love life, bongga pa ang career. Kung meron man downside sa buhay nila, meron yan. Imposible, wala namang siya lang ang perfect sa buong mundo. Meron din naman. So while that opportunity to love and to earn is there, bakit mo ine-neglect? 'Di ba? Why not? Tama. Kung kaya mo ang i-manage yung Why 6 na not? raang tao Correct. under you, 'di ba? Kaya mo ring balansehin or i-manage yung career and love life Correct. mo. Actually, alam mo, yung mga magjojowa ng president and CEO, dapat alam din nila, 'di ba, kung ano yung papasukin nila. 'Di ba? Parang alam nila na busy person ka, alam nila na dapat alam nila 'yon, 'di ba? And I'm sure si Luis ganun siya. So doon na tayo sa mag-move forward na lang tayo, wala na tayong magagawa, ginost mo na, 'di ba? Then kung gusto mo talaga siyang bumalik sa buhay mo, then do your best. Do your best. Madaming ways and means, 'di ba, para makuha ulit si Luis. Correct. Oh. Kung na-achieve mo nga yung position ng pagiging CEO, yung talaga yung ulit-ulitan Correct. binabanggit. Kaya mo Diba? rin ma-achieve ulit, 'di ba, na to bring back your ex. Siguro partner yung iniisip niya yung feeling na you can't have it all, 'di ba? Wag na. Wag mo na isipin. Isa-isang tabi mo alam na mo, yun. actually, totoo naman you can't have it all. Magkakaroon pero hayaan mong i-enjoy mo 'yun. Yung habang you have it all, you have a great career and a great love life. Kasi hindi naman din yan forever eh. So may dadating din naman na trial sa buhay mo. But while hindi pa naman dumadating, i-enjoy mo yan. At lagi namin sinasabi sa area yan. Lagi namin sinasabi ni partner yan na kung masaya ka, kung bongga yung buhay mo, i-enjoy mo kasi hindi forever yan. Ganon din kapag ka malungkot ka, masama ang loob, di ba? Huwag ka naman ding mag-alala kasi hindi din forever yan. Totoo yan. So, we wish you good luck. Yes, Again, friend. matalino ka na, di ba? Matalino Oo. ka. So, you know what to do. Correct. Good luck ka. Good luck sa'yo and naway mabingwit mo ulit si Luis sa lalong madaling panahon. Salamat sa iyo, Joe, for sharing your story with us. At kung ikaw ay meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. Muli ako po si Nicole, Hyala. At ako naman si Cambio King Tsuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!